Waiting kami dito sa labas. Tawid kami, tawid. Wala kami nga. Eat tayo, eat. Ganda ng panahon ha. Buti na lang ano. Hindi maulan. Diet yan, diet. Diet kasama. Going to Mercedes doon. Hindi ka maupo. Say hi. Why? Ayaw daw niya magpagupit. Magpapagupit ngayon si Vlad. Why? Hindi ka na. Pagupit ka na. Bakit? Ha? Bakit nagbago na? Okay, pagupit na. Napilitan. Papagupit si Vlad. Ayan. Kung nalala niyo yung video niya dati. Dito yung pinakauna niyang video nung pinagupitan din namin siya. Parang si Kuya din na yung nagupit kay Vlad. Waiting kami dito sa labas. Dito din si Vlad nagpagupit nung 1-year-old lang siya. Ito na ako pogi na. Tingnan mo pogi na. Si Vladimir. Ang galing naman ang pag-ganutin. Pogi na ulit.
si Vlad. Tapos na magpagupit. Pogi na ulit. Pogi na. Aray. O, tatawid tayo. Tatawid kami. Pistang diet ngayon eh. Pero ang dami tauhan na, no? Pestang diet. Tawid kami, tawid. Ayan na. Dito tayo sa kabila. Dito kami ngayon sa downtown na. Kung mapansin nyo guys, medyo maingay ngayon kasi fiestang diet. Yan, maraming tao. Lakad-lakad lang kami. Pumasok si Daddy. Ay, saan ba? Sorry man. Pumasok sa exit. Jag to eh. Tignan mo nga. Ay, wala. Tinanggal mo. Ay, hindi. Ayun. Igo. Pero parang ganito yun. Pero stretchable yung hanapin mo. Stretchable yung hanapin mo. Stretchable lang hanapin mo. Ano, meron ka? Gusto na dito. Vlad, ano pipiliin mo? Oh, si Sam daw may daw dito sa. Hey, Mama! Hindi ka man kita. Bagong gupit. Where? Ano yan? Kinakain mo na yung buhok mo, yung hair mo. Ito, ang ganda ng